Hello, it's a full moon. Good evening everyone. Inaano ko po yung buwan. It's a full moon kasi ngayon eh. Kaya tinatry natin. Parang ilise yung ano ng buwan oh. Ano ba yan? Ganda ng buwan. It's amazing full moon everyone. Amazing. Maganda talaga yung napakabait at napaka-smart ng ating God, ng Panginoon, kasi tingnan nyo, gumawa siya ng buwan para tayo mailawan lahat, di ba?